Idol, ngayong umaga po, makakapanayan po natin po ang ating pong Vice Mayor ng Dagupan City para pag-usapan po natin ang mga ilan po sa mga, alam mo na, hindi natin alam tungkol sa kanya. Discover po natin at alamin po natin kung gaano ka-busy po ang ating pong Vice Mayor na tinatawag nga po ng ating pong alkalde na Super Vice Mayor. Bakit kaya? Ito, makakapanayan po natin. Pabati mo na po natin po, walang iba, Honorable Brian Cua, our Dagupan City Vice Mayor. Vice, ang inyo pong pagbati sa lahat ng mga Dagupenyo at sa lahat po ng mga nanonood po sa ating Facebook Live. Hello po, Sir Mark, at good morning din po sa lahat po na nakikinig at nanonood sa IFM 104.7. Magandang umaga po sa ating lahat. Vice, the Mayor, sinabi po nito na kayo po ay Super Vice Mayor, pero bago muna po yan, ang galing nyo po palang magluto ng fries. Ay, opo. Can you tell us, all of us, yung more with the nangyari po nung vlog nyo kagabi? Parang instant na sumugod po kayo dun sa fast food sa McDonald's, dyan sa may Tapwak. Opo, kasi actually po may pinag-aralan po kaming batas na para po sa ating mga service crew ng ating po mga, although lahat naman po, kaya sinubukan po namin pumasyal sa McDonald's, subaybayan po kung paano ang kanilang trabaho, at nagpaalam po kami kung pwede po kami pumasok at pumayag naman po sila. Kaya nakita ko po na hindi po pala biro ang maging crew. Yung kanila pong trabaho, napakabilis po. May mga minutes po pala silang sinusunod. At correct. saka, syempre po yung hygiene. Makikita mo sila na organized po talaga sila. Naka-hairnet, naka-mask, at may mga lugar po na bawal po talaga puntahan. So Vice, hindi lang pala ito basta-basta na parang vlog-vlog lang, kundi may purpose kung bakit kayo mga ginagawa ito mga ito. Opo. Lahat naman po ng aming pinupuntahan, kasama po sila Councilor Mike at aming po mga kasama, ay may reason po. Although minsan andun na po yung nagkakakwentuhan, nagkakakulitan, yes. kasama na din po yun. Nakita naman po yung yung side ninyo na talagang ito yung mga taong seryoso sa sanggunian Opo. Pero ganun, pala, may side din pala na talagang nakikisalamuha, inaalam kung katulad ng sinabi nga ninyo, ganun pala kahirap Opo, ang buhay ng isang ako po natoka ko doon sa may french fries. Hindi po pala beer yun. Habang nagpipito ka, napakainit. Kahit po pala naitaas mo na, napakainit pa din. Dahil may kinokontrol po silang heat para doon po sa fries. Ayun, oo. At ano pa po yung parang po ninyo, kayang lutuin bukod sa fries ba, Vice? Natuto din po kaming gumawa ng mga Coke na may float, yung mga nilalagyan ng vanilya. Oo. Hindi pala din beer, may sukat po pala lahat yun. Oo. At hindi pa pwedeng sobrang tamis. Opo. Tsaka lahat, yung mga kagaya po ng fries, tinitimbang din po pala yun. Hindi pala basta-basta. Okay. So anyway, looking at that, na talagang kayo po is parang workaholic po kung ano bigay po sa inyo na task. Ang ating pong mayor is tinatawag po kayo na Super Vice Mayor. Dahil po 173 na na legislative measures ang inyo pong nai-work within 60 days lamang po. Record holder po kayo, Vice Mayor. How active yung ganitong klase po itong achievement po na ito, how proud you are na ito po yung nagawa po ninyo para po sa mga Dagupenyo? Sir Mark, sa totoo lang po, nung 60 days na nagtatrabaho po kami, hindi namin po iniisip kung ilan yan, kung ano yan. Ang importante na po ay nagagawa namin yung mga trabaho namin bilang mga elected officials sa sanggunian. Napakalaking bagay po yung masuspend yung tatlong, sabihin natin na hindi maganda yung ginawa po sa atin, at napagaganda dahil nagawa natin at naipasa natin lahat ng mga batas na talagang para po sa taong bayan ng Dagupan. Opo, na fast track po ito mga na ito, ng mga tawag ito ordinansa na talagang kailangan po na particularly the funds that needed by the Dagupenyo. Opo, isipin niyo po yung mga iba pong iniipit nila since 2002 pa. Yung mga elevation, yung mga school building, yung mga gamit natin in case na magkaroon tayo ng hindi natin inaasahan na pagsubok sa ating syudad. Napakalaking bagay po na naipasa na po ngayon sa wakas. Pero kamusta po sa inyong pag-iikot? For sure, kasi busy po kayo, may election man o wala, nag-iikot po kayo. Kamusta po ang tanggap po ng mga tao na ngayon po may napondohan na po yung mga proyekto at programa po ng ating pong administrasyon? Masaya po sila. Kada umiikot tayo, makikita po yung ngiti nila. Parang kanina po galing po tayo sa Lasip Chico, kaya medyo na-late po tayo. May pinasyalan po tayong kaibigan. May lugar po doon na kasama po doon sa supplemental. Masaya po sila. Nagpapasalamat po sila dahil
sa wakas po magagawa na po yung elevation ng kanilang kalsada dahil lubak-lubak na po yung aming yung napasyalan ko po kanina. So tuloy-tuloy po itong trabaho ninyo sa sanggunian kahit po election period na. Opo, tuloy-tuloy po yan. May session po kami every Tuesday. Dapat nga po every Tuesday and Thursday eh. Kaya lang, pinalitan na naman po yung mga nakabalik, pinalitan na naman po yung yung aming house rules. Pero kung ako po tatanungin, mas maganda pa din po yung twice a week kasi mas marami po tayong magagawa para sa ating Sa lahat po ng mga naging vice mayor, isa po kayo sa talagang malapit po sa mga kabataan. Palabarkada pala kayo sa mga kabataan po at saka syempre yung pagiging varsity po ninyo, nagagamit po ninyo. Can you tell us about bakit po sobrang malapit po kayo lalong-lalo na sa mga kabataan po natin? Yung po ako, siguro mga high school to college, elementary to high school, talagang hilig na po natin ng sports, makipaghalubilo. Nag-umpisa po yan sa barangay po namin, tumutulong po tayo sa sports program nila, at doon po ko nakita na may mga kababayan po talaga kami sa barangay namin na talagang sabihin natin na medyo mahirap po ang buhay. Kaya minsan po may mga lumalapit na humihingi ng ganito, tulong po sa kanilang mga magulang, minsan na hospital, kapatid, gano'n. Kaya tumutulong po tayo. Kaya siguro yun po yung tumatak sa puso ko na kahit naman po pala na nagbabasketball lang po ako, nakakatulong din po ako sa mga kababayan po namin sa Pugo City. At saka ang sports vice po 'yan talagang epektibo 'yan na sugpo dun sa mga hindi magandang ginagawa ng kabataan na imbis doon sila nila invest yung time nila dito po sa productive na klase ng sports ang gagawin nila. Oh, tama po 'yan. Isipin niyo po pag may laro bukas, excited lahat 'yan. Baka alas 8, alas 7 ng gabi matutulog na 'yan, magpa-practice na 'yan. Oo, correct. At saka talagang eto may mga pangungulit po na tanong po dito kasi mula noon hanggang ngayon po po kayo tawag dito parang barkada kayo ng mga patay daw. Palagi kayong mga nasa lamay daw. Pwede niyo po bang ma-share po itong mga experience niyo, for example, yung mga pagdalaw niyo po dito, pakikidalamhati sa mga kababayan po natin po. Simula po nung barangay kapitan pa lang po tayo sa Pugo Chico, nasa utak ko na po 'yun na kung may pagkakataon po na makatulong ako, pupuntahan ko sila hanggang kaya ko po. Kaya yun po, ginagawa ko lang naman po ang aking trabaho, ginagawa ko po yung aking tulong po sa ating pumamayan. Kasi isipin nyo po, kada eleksyon, kahit gano'n sila kalayo, kahit nasa gitna sila ng ilog o nasa gitna ng riles, kahit anong pagod po nila, pipila sila para iboto lang po tayo. Kaya ang sa akin naman po, kung kaya nila, dapat mas kaya ko din. Kaya kahit gaano po sila kalayo, kahit nasa dulo na po sila ng island, ng mga bukid, hanggang kaya ko po, pinupuntahan ko po sila. Pareho po kayo ni Mayor na medyo parang walang pagod Opo. Hindi, walang day off, Vice. Wala po. Kung napapansin niyo po tuwing umaga, nasa barangay po tayo. Napakalaking bagay din po nung lumalaki tayo na napagmamasdan po natin si Mayor Belen. So, kung na po yung nakikita ko po nung bata ako na ginagawa nila na tama, siguro pumapasok din po sa routine ko o sa utak ko po na dapat gawin ko po kung ano din po yung tama. Okay. Over the years, Vice, nakita yung transformation sa inyo from very shy type, quiet na klase ng tao, you transform into talagang sabihin na natin na parang veteranong-veterano na sa larangan ng politika. Sa over the 6 years po na pagiging Vice Mayor, Vice, ano po yung mga ninyo, mga learn experience po na talagang pwede nyo ma-share po this morning? Kuya Mark, sa totoo lang hanggang ngayon, medyo mahihain pa po ako. Pag pupunta ako ng isang lugar, pag pinapalakpakan ako, parang nahihiya ako. Parang deserve ko ba to? Parang ganun, nahihiya ako. Pero, syempre habang tumatagal po, mas marami din po tayong natutunan based on nating experience. Kaya, ginagawa ko po ang lahat na ito. Siguro yung hiya po, mawawala na din po yan. Basta alam nyo pong nakakatulong kayo at alam nyo po na tama yung ginagawa nyo. Okay. Sa lahat po ng pwedeng pasukin na larangan, yung pagsiservisyo publiko po ang napili po ninyo. Ano po ba yung nagmo-motivate sa inyo na magpatuloy na magserbisyo? Yun na, yung tag na nga na unli serbisyo talaga, na walang pahinga po. Para paglingkuran po ang mga dagupenyo. Sa ngayon po yung pag-iikot natin talagang makikita nyo po na marami tayong talagang taong bayan na nangangailangan ng tulong. Minsan po papasyal tayo sa lamay. Tatanungin po natin ano po ang dahilan, bakit po sila sabi natin nawala o sumakabilang buhay. Ang madalas po nilang sinasabi, Vice,
wala po kasi kaming pampa-hospital, wala po kami pampa-opera. Yeah. Kaya yung mga ganun po na mga sinasabi nila, nakaka-touch po. Kaya sabi ko po, sarili ko po hanggang kaya natin, tutulong po tayo. Malaki man o maliit, yung tulong na ibinibigay, ano tawag ito, mula sa puso talaga. Apo. So anyway, Vice, ano bang height po ninyo? Ako po, 6'2 and a half. 6'2". Parang naliliit kami pag katabi si... Pero totoo yun yung sinasabi ni Vice, na kapag pinapalakpan, tinatawag siya. Nasa isang sulok lang po si Vice Mayor. Apo. Sanay po tayo ng katabaho na tahimik lang. Tahimik lang. Pero marami na pong nagawa. Kaya nga Super Vice Mayor ang tawag sa inyo. 173 legislative measures po itong trinabaho po ninyo kasama nung inyong mga kasama sa Anli Serbisyo team para po sa mga Dagupenyo. Anyway, your message na lang po, Vice Mayor, sa lahat po ng mga Dagupenyo na nanonood po ngayon at nakikinig po sa atin. Sa lahat po ng nanonood at nakikinig sa IFM kasama si Sir Mark, maraming salamat po sa inyong pagtanggap sa akin, lalo na po pag umiikot po tayo sa ating barangay. Makikita mo po sila na nakangiti sila, kakaway sila, minsan magkukwentuhan, minsan magmemerenda. Kaya nakakataba po ng puso. At asahan nyo po na tayo po, tahimik po tayo na patuloy na tutulong at magtatabaho basta lahat po ay para sa kabutihan ng ating syudad at syempre po ng ating po mga mamamayan sa Dagupan. Okay. Ano pa po yung abangan po namin bukod po dun sa pagluluto nyo ng fries sa Vice Mayor? Mayroon po bang naka-line up na, no? Sir Mark, may mga kinausap din po kaming store na kung pwede namin pasyalan para bisitahin yung mga crew nila. Ongoing po kami nagpapaalam. May mga pumayag na po, kaya abangan na lang po. Abangan na lang. Abangan natin sa page ni Mayor, yung pong mga Apo. susunod na kabanata. And ito hindi lamang po pakulo dahil may purpose po yung kanilang mga pagpunta at pag-act doon sa ano po, no, sa ginagawa po ng mga empleyado within Dagupan. Apo. Yan. Anyway, maraming salamat po, Vice Mayor. Thank you po sa oras po ng pag-drop by po dito. I'm sure you're so busy. After this, saan po bang inyo pong ano po, papasyalan? Tatakbo po kami ng Barangay 2 and 3 and then sa Lucaw po. Diretso po kami sa Lucaw. Anyway, nakapanayan po natin ngayong umaga po, Honorable Vice Mayor Brian Cua. Mula po sa Anli Serbisyo team ni Mayor Belen Fernandez. At mga idol, yan po ang kabuuan po ng ating